Yan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa Wangan Pilipinas. sa isa na naman pong mapagpalang gabi. No, mga kapatid, at ito pa rin ang inyong admin AJ uh, na bumabati sa inyo na magandang magandang gabi. Yan. <laughs> uh, bago ang lahat, no, mga kapatid, no, uh, nagpapasalamat po tayo sa Committee on Public Order and Dangerous Drug po ng ating uh, mahal na Senado na naanyayahan po kami ng inyong admin Corixman, no? na makilahok sa ating uh, committee in public order and dangerous drugs will conduct no yung ating public hearing and discuss nung ating uh, amend yung amending the Republic Act 10591. So isang karangalan po ito para sa atin sa Wangan Pilipinas na nakikilahok. Ito po isa po itong ano ah, sa ating advokasiya yeah, no. Isa po itong ah, ah, mission natin sa Wangan Pilipinas no. Ah, sa pangunguna po ng ating ah, chairman ng ating ah, committee on uh, public order and dangerous drugs ang ating uh, mahal na senador Ronald Bato de la Rosa sir magandang magandang gabi at maraming maraming salamat po sa inyong tiwala sa wangan Pilipinas at siyempre uh, sa po sa ating pong uh, Sir Arthur Lawrence L. Asierto po no CSGMNSA uh, si no? maraming maraming salamat ang ating committee secretary maraming maraming salamat po Sir Lawrence no sa inyong uh, Uh, patuloy na pagsama at pakikibaka sa atin sa One Gun Pilipinas. No? Ito mga kapatid, no? isang masalimut ito. Alam niya naman na nagsisimula pa lang tayo sa ating advokasya sa One Gun Pilipinas. Ngunit nakikita natin yung mga bunga ng ating mga sakripisyo. Kaya ito mga kapatid, no? alam, alam naman natin na maraming despite of the challenges na kailangan nating harapin sa gun community at syempre nananawagan din kami no? sa aming mga kritiko na ito na siguro yung panahon na magkaisa tayo at naintindihan po namin ng ating admin core at buong One Gan Pilipinas family na hindi natin no masusuyo talaga lahat no ng ating mga kasamahan sa uh, Gan community but ito na yung panahon upang magkaisa tayo no at uh, ito po ay sa para hindi lang po para sa One Gan Pilipinas no ito ay para sa general welfare ng mga kasamahan natin sa Gan community kaya mga kapatid no at uh, nagpapasalamat po tayo uulitin ko papasalamat po ang buong uh, Gan community lalong-lalo na po ang One Gan Pilipinas family at kami po ng inyong uh, admin corexman no sa ating committee on public order and dangerous drugs no at uh, sa pangunguna po yan ng ating uh, committee chairman ang ating senator Ronald Bato de la Rosa kasama po ang ating committee secretary Sir Arthur Lawrence L. Asierto po maraming maraming salamat po sa inyo ito mga kapatid no kung makikita niyo no napakalaking uh, uh, pagkakataon ito sa ating Sagan Community at ang One Gan Pilipinas ang kakatawan nito no sa hearing sa Senado na pag-amend no pag-amyenda ng ating batas RA 10591 kapatid no uh, talagang uh, I would like to congratulate our chapter leaders mga kapatid mga chapter leader natin na nandiyan napakasisipag at uh, uh, patuloy na humahawak at yumayakap sa ating uh, uh, advokasya sa Wangan Gan Pilipinas no uh, kami po ng inyong admin corexman ay nagpapasalamat sa inyo at sa buong One Filipinas family na sumusuporta at naniniwala sa ating hadikain at ating advocacy. Alam niyo mga kapatid, no? ginagawa natin ito sa gan Pilipinas Filipinas, hindi lang para sa ating grupo lamang. Ginagawa natin ito para sa komunidad. No? Ang ating misyon ay mailapit ang ating mga puso sa komunidad, lalong-lalo na sa godless community. Kasama na rin po ang ating mga kasamahan sa gun community. Mga kapatid, yan. Uulitin ko, maraming maraming salamat po ang ating mahal na Senado, ang ating uh... Uh, committee on public or public order in dangerous drugs no? at siyempre ang ating uh, chairman maraming maraming salamat po uh, senator ronald bato de la rosa at sir arthur lawrence l asierto ang ating committee secretary palakpakan po natin mga kapatid at siyempre bago tayo magsimula ng ating topic ngayong gabi no uh, ating babatiin ng ating mga mahal na chapter leader ng one gun pilipinas no A uh, sisimulan natin ya sa Mindanao ang ating list mission ng OGP Mindanao kasama po ang ating uh, Kuya Dante Talavera ng Dato Sinsuwat yan yeah, ng ating uh, Kuya Orly ng One uh, Gun Pilipinas Cotabato uh, One Gun Pilipinas uh, Maguindanao del Norte uh, Dato Omar Yusuf kasama po ang ating One Gun Pilipinas uh, uh, Sambuanga Sibugay Sir Al Yusuf ang ating One Gun Pilipinas Dabao no napakatibay ang ating Dabawenyo uh, Kuya Arnel Kogong ang ating One Gun Pilipinas Subo Cebu ang ating Kuya Ace Repdos One Pilipinas uh, Summer and Late Chapter ang inyong lingkod One Gun Pilipinas Bicol Pastor Eddie Labios ang ating One Gun Pilipinas uh, Batangas Kuya Joel Tondo ang ating One Gun Pilipinas Bulacan One Pilipinas Bataan Kuya John Francisco One Gun Pilipinas Iloilo, One Gun Pilipinas sa uh, uh, Negros Occidental. Yan, meron na rin tayo. One guy, Pilipinas sa uh, uh, Pampanga, Kuya Lear Hosson, One Gun Pilipinas Tarlac. No? One guy, Pilipinas La Union, Sir Bernardo Baniked. Yan, maraming maraming sila. Ang ating One Gun Pilipinas Pangasinan, Kuya James Baile. One guy, Pilipinas Car. Ang ating uh, Unico Iho Chanfing. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? At sa lahat po No, One Gun Pilipinas Kamanaba, One Gun Pilipinas Rizal, Kuya Jimbo Quezon, munti ka na makalimutan. Yan. <laughs> One Gun Pilipinas Kamanaba and NCR, nandiyan sila Kuya Ran Bahe. at kung sino-sino pa nating sumusuport at mga newbie natin sa One Gun Pilipinas. No, ah, uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Alpha Bravo, kaya ma-deliver Ay, Kuya Alpha Bravo, uh, mag-PPM ako sa inyo, no? paparating pa lang po. Okay. Um, Oh, yun pala, mamaya natin yan sa announcement natin. So, Kuya Antonio Valenzuela, yan, ang ating, uh, okay, Kuya Julius Miguel Saludes po ng One Gun Pilipinas Hong Kong, at syempre, One Gun Pilipinas sa uh, USA, Kuya Taj Daily, yan, One Gun Pilipinas Bataan, Kuya Jean Francisco. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No? lahat po na sumusuporta. Tingnan niyo mga kapatid, no, yung ating mga pinapanaginip lamang noon, no, at naniniwala kami ng inyong admin courage na maaabot natin ito paunti-unti. Mga kapatid, maniwalang maniwala tayo at siyempre at tulad nga ng mga sinasabi natin noong una, no, sentro po ang pananampalataya sa Panginoon, no. Baka ba tayo ay maraming paniniwala dito sa OGP, meron tayong Muslim, merong Kristiyano. At kung ano-ano pang sekta ng pananampalataya, Ngunit isa lang ang ating grip Isa lang ang ating uh, pinaniniwalaan, mga kapatid, no? Ang ating mga pangarap at ang ating advokasya. No? Katlo, ang pananampalataya sa Diyos. At sentro nito ang pagmamahal. Ang Panginoon po, ang Diyos ang ating sentro ng ating grupo, mga kapatid. At ito, nagbubunga na nga ang ating mga blessings, mga kapatid. At nagpapasalamat tayo, lalong-lalo na no? kami ng inyong admin Corrix Ako, personally, I would like to take our admin Corrix No? Ang ating uh, national leader for One Gun Pilipinas sa sobrang niyang ano effort lalong-lalo na kayo yung mga uh, chapter leaders natin. At nakikita natin mga kapatid no, yung apoy na na nagsisilbi sa ating mga puso no na na ano no na mas ipush pa yung ating advocacy. Yan. Mabuhay po ang One Gun Pilipinas. Maraming maraming salamat po. No? So, bago tayo magsimula, nabatiin no, po natin mga samahan natin sa One Gun Pilipinas. Siyempre, uunahin ko na po ang Reloader Guns and Ammo Trading, Kuya Ronnie Taruc. Maraming maraming salamat. Ang Frustrate Power Arms, kasama po ang Jetra International Incorporated Shooters Manufacturing Corporation. Yes, yan. Kasama po ang ating Kuya Robert Special Gun Oil, ang Lucas Tactics Holsters, kasama po ang Tops G firing range, armament shooting range, yan, kasama po natin Team Cuts, mga kapatid, ang Rap Tactical, kasama po natin ang Shootech Philippines, no, kasama rin natin yung Jetro International Incorporated, no, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong suporta ah, sa One Gun Pilipinas. Yan, ha, Kuya, yan, si Kuya Resti, sorry, yan, maraming maraming salamat po, Kuya Gerardo Bariquet po, ng ating uh, La Union, no, at patuloy po nating palalakasin at padadamihin no, ang ating One Gun Pilipinas family, no. At uh, malugod ko pong ibinabalita sa inyo, konting na lamang, 30 mil na tayo mga kapatid sa ating Facebook group, mga kapatid, no. Eh sabi nga po ng ating uh, Kuya Oka de los Reyes, alam naman natin na di biro ang pag-avail ng PTC4. Sana naman kahit magkaroon ng konting pangunawa at di makakuha ng PTC kahit man sa PTTI, makakuha rin, okay? mga kapag practice okay mabuhay ang industriya yan po maraming maraming salamat po okay at manatiling disiplinado at responsable ng nagmamay-ari yan ng sadyang armas maraming maraming salamat po sa inyong guidance at ah, ah, kuya Oka yung ating ah, Oscar Sir Oscar de las Reyes yan pagbati po mula sa OGP La Union mabuhay po kayo OGP La Union okay magandang gabi po No, Ayala Andrew Carmelo may naisip ako diyan sir PTC na yan. But hindi nalagyan ng classification. Okay. So ayan ha, marami na po tayong ano, yan. Hindi po ilang gustong mag-range kahit araw-araw na hasang skills natin no need for hassle PTT application. I mar good evening admin aging watching from Mindanao, Davao de Oro. Yan, magandang-magandang gabi po sa inyo lahat. So yan, no yung ating topic ngayong gabi no at uh, kagaya nga po na sinabi natin alam niyo mga kapatid no bina time na ito nga na magkakaano tayo no magkaka run tayo ng isang malaking event no lalong-lalo lalo na itong ating uh, uh, no sa August 24 no magkita-kita po tayo diyan no at uh, muli okay Kuya Renato Luzon, shoutout po sa inyo. Ad admin porak po ako. Yes, yan ang ating uh, OGP Pampanga with Kuya Liar Hoson mga kapatid, no? At nakikita natin ito. Uh, ang ating topic ngayong gabi, no. Kumusta na ba yung ating buhay, no? Kumusta buhay gan owner mga kapatid, no? Kasi yung mga newbie natin, sabi nga nila, no. Admin AJ, uh, ang hirap pa lang mag-adjust, ano? Pero yan na eh, no. Kasi alam niyo mga kapatid, ano to eh, pag bago ka kasing gun owner, mga kapatid, yung new gun owner ka, no? Uh, marami ka may experience na ganyan ng mga adjustments, no? Kaya lalo na kung ikaw ay PTC4 holder, no? At uh, dati hindi ka sanay magdala ng barrel, so maraming adjustment talaga. Lalong-lalo lalo na sa ating attitude, mga kapatid, no? Kasi, alam nyo, mga kapatid, kaya dito sa One Gun Pilipinas at paulit-ulit namin uh, itinuturo at ipinapaliwanag sa inyo, mga kapatid, no? ang pag-aari ng barel ay hindi lamang, no? Uh, ang pagiging responsable ng nagmamay-ari ng barel ay hindi lamang ito ay naglisensya ka, mga kapatid. No? Mga kapatid, ito yung, ito yung, ito yung part na dapat nating uh, tatandaan, mga kapatid, no? Hindi yung naglisensya ka, responsable ka na. No? Kasi alam nyo, mga kapatid, no? Yung buhay, walang barel, at buhay may barel ay magkaiba, mga kapatid, no? Baka naman sabihin ninyo, ay iisa lang dapat yung attitude na hawak natin iisa lang yung iisa lang yung ugaling dapat nating uh, panatiliin. alam niyo mga kapatid ganito yan eh kung tayo ay responsableng mamamayan no alamnya naman mga kapatid at uh, alam naman natin na uh, sang san katerba ang uh, krimen na nangyayari di ba kaliwat kanan so yung iba talagang uh, dapat siguro panahon ng magbaril ako para meron akong depensa sa aking sarili di ba so yung iba uh, pumapasok sa gun ownership no mga kapatid. Ito yung ito yung number one na nagiging option ng isang uh, private individual or responsible uh, individual or law-abiding citizen na para magkaroon siya ng confident na idepensahan niya yung kanya sarili. Ito po yung gun ownership na tinatawag at ito ay pribileyo sa atin dito sa Pilipinas. Kaya tayo binibigyan ng pribileyo. Uulitin ko sa RA 10591 Section 2 yung ating rationale. Do sa first part mga kapatid no ah, uh, ito po yung sinasabi niyan. At naniniwala kami dito. No? Kahit ang admin correctsman po, ito po yung paliwanag niya. No? Sabi nga doon sa section 2, the state recognizes the right of the qualified individual to self-defense. Ibig sabihin, itong batas na ito, yun na yung pinakabuod, no? Pinakabuod. Ibig sabihin, nando na yung pinakasentro, Binigyan tayo ng pribileyo ng gobyerno Upang ipagtanggol ang ating sarili. Ipagtanggol natin ang ating sarili at ipagtatanggol lamang natin. Ang Kasi, pagtaliwas na yung ginagawa mo sa pagtatanggol lang yung sarili, ibig sabihin, nilalabog mo ang batas, mga kapatid. Kaya, nung unang mga topics natin, di ba yung tanong ko sa inyo, bakit ako magbabarel? Kailangan ko bang magbarel? So, nandito yon, Papasok din dito ito. Kumusta naman yung buhay may barel, mga kapatid, di ba? Kung tayo noon ay uh, ano tayo, no? nasa godless society, society tayo, wala tayong baril. So sa tingin natin, na eh, kailangan natin magbaril, bumili po tayo. No? Apatid, ah, no? Ito nga, sabi ng ating isang viewer, no? si Kuya Lanji Lanji Mas, kahit nga walang baril, pero kung makakuha ng kahoy, pamukpok ka, ayan, no? napukpok ka, ulo, patay ka rin. Halimbawa, walang dalang kahoy, ano yan? Halimbawa, walang dalang kahoy, kung malaking tao, malapitan ka, masakal ka rin, okay? maagaw pa ang baril mo, di ba? Ganon, ganon po yung ganon po yung uh, comment ni Sir Lanji uh, Lanji Mas, no? Uh, actually, mga kapatid, no? Itong comment ni Kuya Lanji Lanji Mas, kahit walang baril, pero kung, kung nakakuha ng kahoy, ano po actually, ganito yan, kapatid, no? Magyayari lang sa iyan, Kuya Lanji, pag wala ka ano, yung tinatawag na presence of mind, o, oh, di ba? Yung tinatawag mong self-awareness, situational awareness, no? paka angka angka Ganon po yung mangyayari sayo niyan no. No. Alam mo nang meron siyang hawak na kahoy at iba na yung tingin sa iyo no. Iwas ka na no. Ganun yung mga ganung po kasing sitwasyon mga kapatid no. Ah, uh, alam niya naman sinasabi natin, protect yourself at all cost. 'Wag po kayong papahuli ng tinatawag nating ano ka no. Ah, nakababa yung mga defenses mo. 'Di ba? 'Di ba? Ganyan 'yon, 'di ba, mga kapatid? 'Wag mong all the time, wag nyo pong ibababa yung mga defenses ninyo. Lagi nyo patataasin ang antas ng inyong pagiging alerto, mga kapatid. No? Ganun po yun. Ito yung tinuturo natin, mga kapatid. Kasi tama nga naman sa kanya, magiging useless yung baril mo kung relax ka. Ganun po yung ibig sabihin ng ating nag-comment, di ba? Magiging useless. Pero ito nga, mga kapatid, no? balik tayo doon sa ating topic. kumusta so, naman yung, yung buhay magbabaril, mga kapatid? Ibig sabihin, buhay responsible gun owner. So, tayo, ang choice natin magbarel upang uh, confident tayong may pagtanggol yung ating sarili. Ngayon, ganito yan. Kumusta naman, di ba? Ano ba yung ano ba yung attitude ko nun, nung wala pa akong baril? At meron na akong baril. Di ba? Meron meron tayong mga members kasi na nag-PPM, admin EJ, ganito po pala ang feeling, no? Parang ganito. Ganito po pala parang parang kayang-kaya ko yung sarili ko, di ba? Ganyan. O siyempre, Kuya Angelo De La Fuentes Chavez, Shoutout po pala ng armament, okay? Uh, firearms and indoor shooting range ng Cavite, no? Yan, sa Imus, no? Maraming maraming salamat, uh, Kuya Angelo, no? See you soon, po, no? Yan, mga kapatid. So, makikita natin, no? Kumusta may baril? Ito, magastos. <laughs> okay lang. Noon, okay lang, ayan, no? Magbaril, kahit wala kang papel at lisensya. Kasi alam mo na hindi, hindi na salamat sa OGP. Iba na ang may alam. Maraming salamat, Kuya Ong Pong. Alam nyo, mga kapatid, ganito yan. Eh. Ang, ang buhay mag, may barel at buhay walang barel ay magkaiba talaga. So, marami talaga nabibigla. Admin AG, ganito pala. So, sabi ko naman sa mga members natin, alam nyo, mga kapatid, tandaan nyo, huwag kayong magiging overconfident na tinatawag. Ibig sabihin, eh, kampanting kampanti ka. Di ba? Di ba, mga kapatid? At, at tinatawag nga, eh, caught off guard. Sabi nga ng ating admin Corexman, caught off guard ka. Ibig sabihin yun nga, sa madaling salita, pakaangka. At pwede yun, yung isang kinoment ng isang nanunod natin, pwede, pwede ka mapalo ng kahoy kung ikaw ay pakaangka. Ngunit dito sa One Gun Pilipinas, itinuturo natin yung situational awareness. No? Yung ating environment awareness. Ibig sabihin eh, yung, yung area, yung area kung saan ka nakatayo, saan ka magpaparada, saan ka kakain, tandaan mo yan mga kapatid you don't have to be caught on guard, na kapatid. Kahit sa loob ng sasakyan mo. No? 100%, sabi na 90% alertness. Nakikipag-usap pa, pero yung 90% alertness, mga kapatid. Diba? Kasi bakit? Ang mga, ang mga masasamang tao, dapat, da, kasi gusto nila, aatake sila yung tinatawag na may element of surprise. Yung mabibigla kayo, hop, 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 oh, hindi ka na makabunot kasi hawak din yung baril niya. Yun ang disadvantage, no? ibig sabihin, yung mga masasamang tao, lalapitan ka, hawak na rin yung baril, baril nila. Di ba? Tayo mga legitimate gun owner, syempre nakabag pa, di ba? Ngayon, paano mo makakounter? Kasi syempre, alam mo mga kapatid, no? sinasabi, paulit-ulit sinasabi ng mga kritiko sa gun community, bakit yung mga kriminal, nakapag IWB, bakit yung mga kriminal, lalapit sa hawak na yung baril, bakit yung mga kriminal, sana all, wag po nating ihalin tulad ang ating mga sarili sa mga kriminal dahil kriminal po sila. They are lawless. Wala silang batas na sinusunod, mga kapatid. Dito sa One Gun Pilipinas, itinuturo natin sa ating mga kasamahan sa gun community ang pagsunod sa batas. Dahil ito po ay isa sa hadikain natin, mga kapatid. Kung ano ang binigay na pribileyo ng gobyerno sa atin, galangin po natin at sundin, mga kapatid. Ngayon, sa tingin mo, disadvantage na nasa bagang baril mo. Ngayon, paano yung tinatawag na deterrent natin. So ngayon, pag oras talagang pakaangkaang ka, maagawan ka ng bag, kagaya na sabi na nag-comment kanina, mapapalo ka ng kahoy. Ngunit kung meron ka situational awareness, no? alerto ka, hindi mangyayari sa'yo yan. Tingin mo palang sa tao, kilala mo na yung may masamang hangarin at gagawin sa'yo. Diba? Iba na ang buhay mo. Buhay may baril. Alam mo ngayon, matalino na po ang mga kriminal. No? Pag nakakita ng mga ganitong bag, quick draw bag, they are anticipating that is a firearm. Bistadong-bistado na mga kapatid. Kahit ano pang gawin nyo, mga kapatid, no? Bistadong-bistado. Porque ano na lang siguro, no? ah uh, Magbag ka na lang ng, ng mas basic pa. Pero alam nila, no? Quick draw bag. Alam kagad ka ng kriminal na may baril ka. Ganon din, no? Alam nyo, mga kapatid, no? nangyayari lang ito. Yung uh, mauunahan ka, maagawang ka ng armas, maagawang ka ng bag, pagpakaang ka, ka. At kung ilalagay mo ang sitwasyon mo no, sa alanganin, mga kapatid. Like, I, be, I will give you an example, mga kapatid. Eh, sabi ni Kuya Habagat GX, protect yourself at all cost. Tama yan. No? Diba? Wow, kaya, no? Okay. Rowena, atensyo, harito. Okay. Hi, good evening. Shout out. Okay, pare. Okay, experience ko dati, respeto ang kapitbahay namin ngayon. May baril na kami, mas nirespeto kami lalo. Okay, ganito po kasi mga kapatid, no? Rerespetuhin tayo ng ating kapwa tao, 'di ba? Alam nilang gun owner ka. 'Di ba? At alam nilang you are an armed individual, you are armed citizen. But yung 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 way na pakikipagkapwa tao mo ay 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 mas ano pa, no? Ibig sabihin, mas mataas ang antas pa sa mga walang baril, no? Yung pakikisama mo. 'Di ba? Gugustuhin ka at ma magigiliwang ka ng mga tao, lalo na dito sa Wangan Pilipinas. Hindi lang po, hindi lang po responsableng pag-aari ng baril ang itinuturo natin at ibinibigay nating idea sa mga kasamahan natin. Binibigyan din natin ng halaga yung gunless community. Kasi sila yung, karamihan kasi sa kanila, hindi tayo na-appreciate, mga kapatid. No? Ngayon, para ma-appreciate nila tayo, tayo ang lalapit sa kanila. Ipakikita natin yung ating sinceridad sa pagiging responsableng mag-aari ng baril. Kasi nga naman, totoo, ngayon sa sitwasyon ngayon, kapatid, kung pabalik-balikin nyo ang mga post sa social media, ano ang katakot kasi dito? Nai-involve na po sa mga walang katuturang <laughs> di ba, mga pangyayari, ang mga response, mga ano, no, mga license gun owners mga kapatid. Pag may binaril sa kanto, riding in tandem, i mo agad ah, ano yan, kriminal 'yan, riding in tandem, walang lisensya baril 'yan, loose firearm 'yan. Ngayon, so, hindi, magugulat kami na maril na sa tanin, May kagawad na nam nagpapaputok ng baril sa lupa. 'Di ba? Ah, They, no. 'Yon ang yun ang nakakabahaala mga kapatid. At 'Yon ang sinasabi natin dito sa OGP mga kapatid. Wag na wag niyo pong gagawin. Alam niyo mga kapatid dito sa One Gun Pilipinas, nandito na tayo. Pangatawanan natin at uh, panatilihin natin ang mataas na antas ng disiplina mga kapatid. Upang mas mapangalagaan natin ang ating tinatawag na ano to no, yung ating uh, pribileyo sa pag-aari ng bareng, mga kapatid. Di ba? Kasi alam niyo mga kapatid no, pag oras na tayo ay uh, nawalan ng respeto sa ating sarili, mawawalan din tayo ng respeto sa ating kapwa. No? Kasi alam nyo mga patid, ang pagiging responsible gun owner, o ah, pagiging gun owner mismo, eh, dapat nire-respeto natin ang ating sarili. Alam naman natin may initin ang ulo natin, habaan natin ang pasyensya natin. Kasi tayo, tayo, di ba, sa mga unang live natin, tayo mismo nakakilala sa ating sarili. Kapatid, okay? ako ah, Kuya Jimbo Quezon, magandang-magandang gabi po. Yan. So ito, oh, meron na naman tayong comment ni Kuya Lungy Lungy Mas. <laughs> Ayos, ah, si Kuya Lungy Lungy Mas. Oh. Napanood mo ba, sir, yung nangyari sa Davao? May dalawang tao nag-aaway dahil sa lupa. Nilapitan ng kasama din natin sa government. Hindi ko nababanggitin sa iyo kung anong brand. Okay. Okay. Of service. Eh, no? Branch of service. Branch of service po, hindi po brand of service. sir, <laughs> Okay. Okay. Branch of service. Wait lang po ah. Hindi ko pa mabasa pa. Pakitakit po. Okay. Wait lang po. Dito tayo magbabasa ng comments natin sa ano natin. Okay. Ah. Wait lang kuya Lanji Lanji Mas ah. Tasagutin natin yung inyong tanong kuya. So makikita natin mga patid, meron daw isang situation sa Davao no. Ayun sinasabi ni Kuya Lanji Lanji Mas no mga patid? So, sabi niya oh, Nangyari sa Davao, ayan no, oh, na may dalawang taong may nag-aaway dahil sa lupa, nilapitan din ng ng din natin sa government, ayan, nilap, nilapitan ng kasama din natin sa government at hindi ko nababanggitin ang brand of service. Parang tinakot lang nila pasukin, pasukuin yung dalawa. Paglapit nila, bigla silang pinagtataga basta ang dalawang tropa nila patay. Buti may tropang nakatulong sa kanila, yung dalawa nakapatay sa kasama nila. Okay. Takot magkakakaso sila ang unang namatay kung binaril nila sana nila sa walang madadali sa tropa yes kuya landi landi mas no yung sinasabi mo yung pagk ibig sabihin eh uh, uh, ano no um uh, naunahan sila kung mm, duhataga no eh, Sa mga ganyang sitwasyon kasi mga kapatid no may tinatawag kasi tayong real makoy mahirap lumagay sa mga ganyang sitwasyon at 'yung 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 decision tinatawag, 'yung tinatawag decision making dapat mapatid. Alam niyo mapatid, 'no? Kaya natin sinasabi dito na maging alerto tayo sa lahat ng oras at alam natin kung kailan tayo, 'no? Kailan natin gagamitin 'yung ating uh, tinatawag na pribileyo, mga kapatid, kung tinatawag na life and death na. So, siguro sa sa sitwasyong ito na sinabing uh, parang tinakot lang nila at pasukuin yung dalawa, no? Parang inuroy lang nila kung sabi saya. Inuroy lang nila. Ano, susuko ba kayo, di ba? Siyempre, hindi nila akalain na talagang totoo at nataga sila. Kasi alam nyo mga kapatid, no? Pag once na bolo ang kalaban ninyo, eh wag po kayo magpapalapit. Oh, oh. Ang pinaka safe distance niyo diyan is 15 meters, mga kapatid. Oh. Kasi pag yan ay tumakbo, wag kayong tatalikod. Eh mahirap kasi mga kapatid, ang nagiging impression nito, bibigyan ko kayo ng isang hint o isang technique sa mga ganyang sitwasyon. Huwag kayong tatalikod. No? Huwag kayong tatalikod. No? 15 meters safe distance. 'Di ba? Sabihan mo, huwag kang lalapit. No? Ano, huwag kang lalapit. No? Huwag tayong magkasakitan, no? Ganon. Laging de-escalate. Alam nyo, kapatid, always de-escalate na situation. Yung sinabi kasi ng nag-comment sa atin, tin parang tinakot lang. Wag po na, alam nyo mga kapatid, dahil tayo ay nasa gobyerno, policeman tayo, you don't have to provoke no? anyone. No? Uh, handling agan, handling abolo, mga kapatid. No? Sa mga ganyang, ano, sa mga ganyang uh, sitwasyon kasi mga kapatid, no? kahit tayo mga sibilyan na nakakita natin na may hawak na armas, mga kapatid, No, you don't have to de to escalate the situation, mga kapatid. Huwag nating pataasin pa ang tensyon. Nakita natin, tol, kalma ka lang. Baka may problema ka, mag-usap tayo. di ba? Sa, sa comment kasi kanina ni Kuya, uh, I don't know kung talagang ipinrobok ng isang, kasi alam natin, mga kapatid, ang mga pulis o sundalo man, ay, ay na-trained ito no, sa mga ganyang uh, mga sitwasyon. No? So, Uh, hindi natin alam kung pinrobo kasi alam niyo mga kapatid no pag ang tao no don't provoke a man with a gun don't provoke a one with a, uh, a man with a knife don't provoke a man with a, any weapon mga kapatid why tuliro na yan eh nagugurumentado yan eh you don't have to provoke kasi pag pinrobok mo yan aatakihin Kapatid, do, tayo, kung tayo man eh, law enforcers, alam na alam ng mga law enforcers yan, mga kapatid. Kahit tayo naman si O, may nagwawala sa lugar mo. At naipit ka ngayon, wala kang dadaanan, dadaanan mo lang siya. So, umatras ka. Hindi mo kailangan, ay, may baril ko, kaya ko to Hindi. Huwag mong bilin yung gulong hinahanap niya. Umatras ka. Kapatid. Hindi po patapangan dito. Alam nyo, mga kapatid, ha? kaya sinasabi ko sa inyo, kumusta na ang buhay niyo bilang gun owner? ba diba? Bumait ba kayo? Tumaas ba ang antas ng disiplina ninyo? Tumaas ba ang antas ng inyong pagpapasensya? Ito, mga kapatid, refresher ko lang sa inyo, mga kapatid. Baka mamaya, yung mga miyembro natin at mga kasama natin sa gan community ay, ay naliligaw na naman ng landas. Ayaw natin na dumagdag pa sa balita yung mga ganitong klaseng mga pangyayari, no? lalong-lalo lalo na pag-involve ang gan community. Kaya tingnan nyo, mga kapatid, no? isang karangalan, no? Mga kapatid, sa atin, sa wangan Pilipinas, no, na nakikita natin, no, na, na ano tayo, no, na, okay, Na imbita tayo, no, sa Senado, sa ating uh, Committee on dangerous Bra uh, uh, Public Safety and Dangerous Drugs, no, sa pangunguna po ng ating Senador uh, Ronald Bato de la Rosa, no, kasama po ang ating Admin AJ, no ito po, isa pa sa hakbangin natin sa Wangan Pilipinas at kinong-congratulate ko lahat, kagaya na sinabi ko nila, di ba? Iwas po tayo mga patid. You don't have to escalate the situation. Always de-escalate the situation. Sinigawang ka. Nagmamaneho ka. Kaya ito, sinasabi ko sa inyo, yung mahihilig magmaneho dito. Ako, actually, admin AJ, everyday, everyday carry, everyday may dalang barel, nagmumotor, ano man. Lahat ng na mga na-encounter, alam nyo, <laughs> nasa NCR tayo, di ba? particularly NCR, marami tayong may experience na ganyan. May init ang ulo, ganyan. So, alam nyo mga kapatid, pataasin nyo po ang antas ng inyong disiplina at ang inyong pagpapasensya, mga kapatid. Sinigawang ka, okay lang. Kinat ka, huwag mo nang habulin. Kaya sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, ang pagiging gun owner po no, natin, ay e, eh, iduktong na natin sa pagiging responsableng padre de pamilya, pagiging responsableng ilaw ng tahanan, at pagiging responsableng miyembro ng ating pamilya. Mga Kasi mga kapatid, kagaya ng mga una nating topics, ituro natin ang ating advokasya sa loob mismo ng ating pamamahay. Turuan natin ang ating mga anak, turuan natin ang ating asawa. ba diba? Isama natin sila sa ating advokasya. No? Kagaya na, no, oh, ibigyan ko kayo ng example. No? OGP Rizal, sinimula na nila yung ano na nila, yung Disney Princess, yung OGP Rizal Ladies, no? Hindi lang po dito sa One Gun Pilipinas, hindi lang po mga kalalakihan at mga kalalakihan na nagpa-firing, kalalakihan na nagtatraid, kalalakihan na nagbabanding, pati mo mga, mga kababaihan ng One Gun Pilipinas, mga asawa, mga patid. Isa na natin sa ating adbokasiya. Pagbibigay ng kwaderno, isa na natin sa ating adbokasiya. Kasi ano pa man lang sinasabi nating ano yung sinasabi nating women empowerment. Lakas po no? Lakas po ng kababaihan ay kinikilala ng One Gun Pilipinas. No? Mga kapatid, no? kinikilala po ang lakas ng kababaihan ng One Gun Pilipinas. Yes, Kuya Lanji Lanji Mas. Opo, member, kahit di naman po member ng OGP, sir, pwede naman po sa mga RCSUs na may indicated na o nag-post nag na si FEO na meron na pong satellite. Uh, PTC4. Yan, Ate Loren Ras, yan, magandang magandang gabi po. Na? Yan, huminga ng malaling admin AG at pag nasigawan ka, huwag ka muna huwag patulan. Tama yan, always de-escalate the situation. No, Wala pong mawawala sa atin. Hindi po lilit si Junior, hindi po, hindi po tayo mangingitim, hindi po tayo papangit. Ate Lorraine Ras, no, isa po sa ating uh, women, ano, no, uh Gan Advocate natin from Samar. Maganda, Magandang-magandang gabi sayo. Yung Queen of Classic namin 'yan doon sa amin sa Samar. Magandang gabi sa iyo Ate Lorenna Ras. Alam niyo mga kapatid, no? Uh ito nga eh, no? Kumusta na? Ito napakasimpleng topic na to, eh, no. Ngayon tanungin natin ang bawat isa. Kumusta na ba yung buhay ko bilang isang gun owner? 'Di ba? Ayoko natutuwae, eh, no. Ayan uh, I I would like to comment yung mga chapter leaders natin, no. Yung mga chapter natin na gumagawa ng way at lahat ng mga kasama natin sa One Gun Pilipinas na gustong mag-grow. Mag-grow, mga kapatid. Kaya tingnan nyo, continuous tayo nag-grow. Baka sa susunod na linggo, 30,000 na tayo. Strong. 29,800 members no, na nag engage nagko-comment sa ating grupo. Buhay na buhay po ang ating grupo. At nakikita nyo naman, mga kapatid, no? ang ating grupo po ay uh, uh, walang humpay sa pagbibigay ng uh, mga mga impormasyon, mga activity sa ating advocacy. At tuloy-tuloy lang po tayo mga kapatid, no? 'Di ba? Eh sabi ni Kuya Joe Gats, no? Ako sir simula nung maging gun owner, di na ako nakikipag-inuman sa labas ng bahay na lang. Focus sa pamilya, iwas sa gulo. Dami ko ding natututunan sa inyo. Maraming maraming salamat. Actually mga kapatid, no? Ganito 'yan eh. Iba na po yung nasa gunless community tayo iba na po yung pagiging buhay gano'n. Napakasimpleng topic, di ba? Pero makikita mo yung yung difference. There's a big very big difference, no? Lalong-lalo na po sa pagkatao natin, no? Kaya mga kapatid, pansinin niyo po ang inyong mga sarili. Baka mamaya kasi matapang na tayo, eh nagkabarit tayo, lalo tayong tumapang, eh mali po yun, mga kapatid. Mali po yun, mga Kung tayo po ay mabait na tao, mas, lata, mas lalo tayong babait kung tayo po ay mataas ang respeto natin sa ating kapwa, doble na po yung respeto sa ating kapwa. Kasi alam nyo mga kapatid, no? kaya iniintroduce natin at ibinibigay natin tong, tong uh, uh, mga topic na ito sa inyo mga kapatid. No? Upang mas mapatakas natin, tinatawag, ito yung capability development natin mga kapatid. No? Ito pong OGP Traed natin, no? At uh, naniniwala kami ng Admin Corrigsman. Itong, itong formulation niya, ng OGP Training and Education, mga kapatid. Ito po ay napakaganda at napaka-effective para sa atin. Idol watching from Talipang Sulu, yung kagayan RCS 9 totoo bang idol na pwede na daw kumuha ng PTC ko ngayong August 19? Yes, as long as ano po, as long as uh, nag, ano na po sila, nag-post uh, na po sila, uh, salam po, maray maraming salamat. Magkape, lalo na OGP yung kasama mo, yes, mga kapatid. Alam nyo mga kapatid, no? uulitin ko ano, mga patid. Kaya natin ibinibigay ang ating advokasya mula sa ating sambahayan papunta sa ating komunidad, no. Pag nakita kasi na ituro natin sa ating sambahayan ang disiplina, pag pagpapakumbaba, no. Makikita ng mga kapitbahay mo, 'di ba, may barilyan siya, si ano. May hmm. barilyan si Kuya Liam. Bakit? Pat ganoon tatawa-tawa nang bait lang, 'di ba? Approachable siya, mabait naman yung anak niya, alam nyo mga kapatid, no? Kasi ito, isang e example ko na naman sa inyo. Ewan ko lang kung maniniwala kayo. Ang attitude kasing ipinapakita natin sa ating mga anak, yun yung nagre-reflect sa labas. Mga kapatid. Kung ang anak mo ay bully sa labas ng iyong pamamahay sa eskwelahan, ganun din ang ginagawa. Huwag nating ipakita sa ating mga anak, sa ating asawa, sa ating mga anak, na kumpiyansa sila. Para bang, eh, barilyong asawa ko, matapang to. Kaya mo asawa ko, mga ganun. Yung Tatay ko pulis. Oh, ganito. Tatay ko ganito. Tatay ko may baril. Tatay ko ganyan. Ano? 'Di ba? Huwag niyong iwasan po natin 'yan. Tatay ko may baril. Ano ka? Oh, 'di ba? Away. Doon ka magugulat eh. Away bata lang, 'yung anak mo mismo nagsasabi, may baril 'yung tatay ko. Ano ka? Yung, bar yung tatay mo may baril. Gano'n. 'Di ba? Kaya dapat watch out tayo mga patid, no? Hindi po porket may baril tayo, hindi na natin i-educate 'yung pamilya natin educate po natin yung pamilya natin. No? Hilario Acuña, magandang gabi po. Kuya J.R. Badulid ng uh, Summer, Samar, ng Gandara, maraming maraming salamat. Good evening. Yan ha, meron po ba dito? Yes, Bulacan chapter, meron po. Good evening, Admin A.J. Sir Correxman, Kuya Michael Domingo. Yan. So, mga patid, ito, example, di ba? Ang pagiging gun owner po, kaya sinasabi natin na simulan natin sa sambahayan ang ang disiplina at pagbibigay ng kaalaman kasi para maiwasan po yung mga ganyang bagay diba Meron ang gulat ka no. Yung tatay ko may baril ano nga yan? Ano 'yun? Away bata no. Away bata. Tatay ko may baril ano laban yung tatay mo. Ano? Kasi ang tingin ng bata, baril is powerful. May baril yung tatay ko. Oh, parang ganito ni tatay O oh, siga ni tatay oh, may baril, 'di ba? Pero kung i-educate natin yung ating mga anak, ating mga asawa, ito anak itong barrel ay ginagamit lamang ito sa self defense ito ay may may karapatang parusa pag ito ay ginamit natin sa mali anak ito yung batas r 10591 na sumasaklaw sa ating advokasya at dapat ito ganito ganito ipaliwanag natin ang tama mga patid. sa ganitong pamamaraan makikita mo napakasipasensyoso ng anak mo papa magsusumbong na lang inaaway ako umiiwas ako pa o, tama yun doon natin makikita. Kasi alam niya mga kapatid, isang i-example ko. Yung, yung isang sitwasyon, ito alam ko, alam nyo nag-viral ito. Isang sitwasyon sa La Union na na-involve dito ay isang pulis. No? Nakabaril siya ng mag-ina. No, nakalungkot na balita, mga kapatid, no? Mga kapatid, no? Isang mag-ina ang nabaril niya. Patay, mga kapatid. Sa harap ng kanyang anak. Di ba? Tingnan na yung attitude ng bata, 'di ba? My father is a ganun, 'di ba? Pinagmalaki niya pa yung... na provoke yung tatay, pang pang, wala na. So, anong attitude po yung itinuro natin sa mga ating mga anak? So, dapat sinasabi ko sa inyo mga kapatid, lalo na yung mga newbie dito at ngayon pa lang nagbabaril na ako mga kapatid. Simulan niyo na pong ituro ang ating adbokasya. Simulan niyo na pong i-educate yung ating sambahayan upang pagdating sa community, wala na tayong problema. Kasama po ito sa buhay pagbabaril. So, lagi natin babantayan ng ating pag-uugali, babantayan natin ang ating uh, disiplina, mga kapatid. Kasi pag ito ang hindi natin binantayan at nag-over familiar tayo, ibig sabihin, sa tayo, mga kapatid. Hindi mo alam nagkakamali ka na. Hindi mo alam na sumusobra na. ba diba? Kasi hindi natin nakikita kasi sarili natin yan. Eh. Magugulat ka na lang lalapitan ka ng kaibigan mo, tol, parang iba na yung ugali mo ngayon, tol. So, dapat i-maintain natin, mga kapatid. Itong pagpapaalala natin dito sa One Gun Pilipinas, ay hindi lamang ito pang panandalian, mga kapatid. paulit ulit hindi lang po kung hanggang nabubuhay po ang inyong admin, hanggang nandito pa po sa national leadership ng One Gun Pilipinas, kami po ng inyong admin koriksman, maririnig at maririnig nyo ito, mga kapatid. Lalo-lalo na sa mga mahal nating kasamaan sa Gun Community. Ito po yung napaka-effective na sandata, mga kapatid. Edukasyon at patuloy-patuloy patuloy na pagpapaalala sa ating mga community. Kung ano yung nararapat gawin. ba? Diba? Kaya sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, no? Kung sa tingin nyo, eh, ano, no? Mali ang eh, tinuturo natin sa Wangan Pilipinas. You are free to go, no? Ngunit, ang pinagtataka natin, mas lalo tayong lumalaki, mga kapatid. Ipinapakita natin, kasi alam nyo mga patida, uulitin ko, tayo po ay mga advocates. Advocacy po ang ipinaglalaban natin sa Wangan Pilipinas. Kapakanan ng karamihan, mga kapatid. Diba, mga kapatid? So ayan, magbasa muna tayo ng mga comments, mga kapatid. Uh, watching from Gandara Samar. Andrew, inshallah, see you in Fidesz. Okay, magandang gabi po, sir. Mabuhay Wangan Pilipinas. Salamualaikum po sa mga kapatid nating Muslim. Ayan, sa Mindanao. Yan, good evening admin AG watching from Isabela OGP. Yan, magandang magandang gabi po. So, yan, pa shout po kay Dr. Floro B. Acob. Akob, yan. Okay, dito sa Bustos Bulacan. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. So, ayan no, mga kapatid no. Napakasarap pakinggan mga kapatid. Kumusta na ang iyong buhay gan owner? Okay. Magrefresh tayo mga kapatid. Kasi alam niyo mga kapatid no good evening, Tol Admin, Kuya Jamer. And then, ayun, mabuhay po. Uh, Tau Gamma Phi Fraternity. Maraming maraming salamat po. So, nakikita natin sa mismong sarili natin. No? Dapat, alam nyo mga patid, no? wala tayong ibang gusto rito sa OGP kundi mag-grow tayo pare-parehas. Mag-grow tayo lahat, mga patid. At lahat, kaya, at tingnan nyo, no? ang ating mantra, together we care, iisang mithin, iisang layunin, iisang tagumpay ng One Gun Pilipinas. Kaya itong uh, oportunidad na ito na maka-attend sa ating Senate hearing. no At nagpapasalamat ulit tayo sa Committee on Public Safety and Dangerous Drugs sa pangunguna po ng ating senador, Ronald Bato de la Rosa, na sumulat sa atin, sa amin ng Admin Corrigsman, upang makalahok dito sa pag-aamienda ng uh, Batas R.A. 10591. At kay Sher Lawrence po, maraming maraming, ah, Sher to po, maraming maraming salamat. Ito na. No? Natutupad na, mga kapatid. Kuya Angelo de la Fuente Chavez, good evening po. Yan, magandang gabi po. Yan, from Noveleta, Cavite po. Maraming maraming salamat po, sir. So, nakikita natin at uh, nagbubunga na yung yung ating mga sakripisyo. At naniniwala po kami ng admin corrections na magpapatuloy ito para sa ating lahat mga kapatid. Hindi lang para sa One Gun Pilipinas, kundi sa buong Gun Community. No? Kaya lagi natin sinasabi dito, si, alam nyo basic lang no, mga kapatid, yung pagiging, di ba, mag-observe kayo mga kapatid. No? Ito yung buhay nung wala pa akong baril. Ito yung may baril na ako. Alam nyo mga kapatid, pag pumasok po kayo sa gun ownership, lahat po, batas, no? mga mga kaakibat nitong pananagutan sa batas, pananagutan sa Diyos, pananagutan sa pamilya, lahat po mga patid, pasan na pas, pasan, pasan natin yan. Pag tayo ay nagkamali, lahat po ng ipinuhunan natin sa ating pag-aaral, ating pagninegosyo, pagpapaaral sa ating mga anak, no? estado sa buhay, guguho pong lahat yan mga kapatid guguho pong lahat. Kaya wag nating sayangin, mga kapatid. Itong itong pag-edukasyon, -edukasyo, pag pag-edukasyon sa inyo o pagbibigay ng paalala sa inyo, mga kapatid. Pag po sana kayong magsawa. Lalong-lalo lalo na sa mga kapatid ko sa Wangan Pilipinas. Wag po kayong magsawa, no? At wag po tayong magsawa nanamnamin namin no? Ang ating uh, uh pribileyo ng tama. Magdesisyon ng tama, magdasal. Magbigay ng ng uh, mataas na respeto, mataas na antas ng respeto sa kapwa, sa sarili, sa pamilya, at sa batas, at sa buhay, mga kapatid. Oh, kapatid. Sabi ni Kuya Renato Lusong, yan, John Michael Villarin watching from Angeles, Pampanga. Yan, magandang gabi sa iyo uh, Kabalen. Siyempre, Kuya, ito, Kabalen din to, si Kuya Renato Lusong. Maraming maraming salamat po. So, tingnan niyo mga kapatid, no? Napakaganda, no? Napakaganda ng... Ito, ito lang mga topic natin mga kapatid, pero napakalakas mag-boost ng ating tinatawag na capability enhancement. Capability, capability development. Tinatawag natin. so, so dapat yung kap kapasidad natin sa pag-absorb ng mga problema, yan, number one yan mga kapatid. At hindi magtatagal, no? Meron na tayong mga ano dito, psychiatrist sa Wangan, Pilipinas. No? no? Alam nyo mga kapatid, ang tao kasi, no? sinasabi natin, may time na nadidepress, may time na sobra na ang problema. Ngunit isa lang ang gamot yan mga kapatid, no? no isa lang po yan. Manalangin po tayo at lagi nating tatandaan. Hindi po tayo bibigyan ng Panginoon ng problema kung hindi po natin ito masusolusyonan. Hindi po solusyon ang pagmumukmok, hindi po solusyon ang pagkitil na sariling buhay at hindi po solusyon. No? Alam nyo mga kapatid, nakakalungkot. No? Ilang security guard na nakita natin nagbaril sa sarili. No? Pasintabi po sa inyong lahat. Maraming comment, nagnyuro ba yan, Nag ba yan? Alam nyo kapatid, ang depresyon, walang, wala pong sinisino yan mga kapatid. Kahit yung matatalinong tao pa, umasa pa ng abugas siya, doktor pa o ano pa ang pinag-aralan mo. Pag dinapuan ka ng depresyon, yan ang mangyayari sa iyo. Kaya dito sa Wangan Pilipinas, lahat po gagawin natin. Gagawin natin programa dito. mga kapatid. Pagbibigay ng papapahalaga sa ating mentalidad, no? ang ating emotional no? na pamumuhay. No? Alam nyo mga kapatid, nandito na yan lahat. No? At uh, hindi magtatagal. No? May mga may invite na tayong psychiatrists at mga psychologists dito sa Wangan Pilipinas. No? Para bang, oh, ba't may mga psychologist, mga psychiatrist sa OGP? Mga baliw na ba sila? Di ba galo na naman yung maging sasabihin ng mga kritiko sa atin? Ngunit hindi, mga kapatid. Kasama ito eh. Kasama ito, mga kapatid. Emotional, mga kapatid. Ang, ang emotional trigger na tinatawag, mga kapatid, mahirap yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, walang propesyong pinipili ang depresyon. Kaya sinasabi ko sa inyo, nakakalungkot, di ba mga kapatid? Di ba? Huwag po natin gagawin kung tayo may problema. Alam nyo, sa mga unang live natin, sinabi ko sa inyo, mas kilala po natin ang ating sarili. Si Rani ko, okay, from Takurong City, Sultan Kudarat, yan, Jun Francisco, maraming maraming salamat. Magandang gabi, watching from Sambuanga City, Kuya, Mabuhay, Wangan, Pilipinas. Higit pa masarap magpasensya kesa, ayan ha, sabi nga ni Kuya, ano, no? Albi Dominguez, kesa mapunta sa Selda yes magandang magandang uh, gabi po at maraming maraming salamat po uh, sa inyong uh, senior. Okay. Admin, ilang po ang members? Hindi ko po masasagot po muna yan, Kuya Renato Luzong, No? I'm sorry, no? Uh, kung ilan po yung ating members, no? Okay. So, mga kapatid, uh, nakikita natin, no? Baka na naman sabihin na, alam nyo mga kapatid, no? Masarap din na may mga kritiko tayo kasi, alam nyo, napapansin nila kung ano yung ginagawa natin. At basta tayo, Jawangan, Pilipinas, ipakita natin at tuloy-tuloy lang yung ating pagbibigay ng kaalaman, pagbibigay ng pagmamahal. Alam niyo mga kapatid, no? Ang pagbibigay kasi ng kaalaman at pag ng kaalaman sa ibang tao ay pagmamahal. Yung po ang pinupuhunan natin sa Wangan Pilipinas. No? Sakripisyo, pagmamahal sa kapwa. No? Umaandar po ang grupo natin. Umaabanti po ang grupo natin sa pagmamahal sa bawat isa. At ito na nga, no? Isang bunga at nagpapasalamat tayo. No? nasa Senado na tayo sa susunod na lunes, mga kapatid. Ito na, yung hinihintay natin. di ba? Nananawagan kami sa lahat. Supportan natin ang bawat si Ipanalangin natin. No, para sa general. Hindi lang po ito sa para sa Wangan Pilipinas. At kung sinasabi noon, dati, na mga kritiko natin at pinagtatawa ng kami ng inyong admin ko, oh, pinagtatawa ng po kami noong time nung Naggaganers to kami, lima lang ang nanonood sa amin. Ang member natin sa One Gun Pilipinas, 40 lang. Pito lang, mga kapatid. Simula kami mag-live ng Admin Correx Man, pito lang tayo sa One Gun Pilipinas. Ang nanonood, lima, anim. Pinagtatawanan tayo, mga kapatid. No? Gusto nyo kasing maging mukha sa gun community. Wala kayong mapapala dyan. Mga ganong Mga ganun komento. Ngayon, ito na, mga kapatid hindi na natin ina-assume na tayo. Mukha na Tayo na po, mga kapatid. Ang isa sa kumakatawan sa gan community. At be proud of that as one gan Pilipinas. At panatilihin natin. Ito lang ipinaalala ko sa inyo, mga kapatid. Panatilihin po natin ang mataas na antas ng disiplina, pagmamahal sa kapwa, at pagrespeto sa batas, mga kapatid. Hindi po tayo maliligaw ng landas. At lagi natin tatanungin, ito pong topic natin ngayon. Kumusta na ba ang buhay kong gun, ano pag pagiging uh, gun owner ma pagiging responsible gun owner mo. Nagagamp nagagampanan ko ba yung mga tungkulin ko as a responsible gun owner nagre-renew ba ako ng lisensya ko sa oras ginagalang ko ba ang aking kapwa pag dumating sa isang oras na uh, nagkakaroon ng uh, hindi magandang pangyari, pinagtatanggol ko ba ang aking sarili yan Kuya John Rail Suwan, maraming maraming salamat po watching from uh, uh Muntinlupa. Kuya Remo report good evening Admin AJ. Salamat po sa mga kalamang binabahagi niyo sa buong OGP family. Yan. Maraming maraming salamat po sa tiwala. Yan, wait po ah. Okay. At sa buong GAN community. Yan. Okay, dito ko nga po babasahin. Adjust siya ng adjust. I'm sorry po mga kapatid ah. Ayan. So, meron namang monitor dito. Ayan. Sabi ni Kuya Remo Rocaport. Ayan. Maraming salamat po sa mga kalamang ibinabahagi niyo sa buong OGP family, sa buong OGP family at sa buong gan community. Kayo po ay mga alagad ng iba't ibang kalibre na tumatama sa aming mga pagkatao upang madama ang tunay na kahulugan ng pagmamayari ng baril. Mabuhay po tayong lahat sa ngalan na nagkakaisang Pamilya, tungo sa isang adikain. Yan, maraming maraming salamat po. Okay? As maging mabuting tao. Maraming maraming salamat po, Kuya Remor, for support, kapatid. At nakikita natin, no, ang apoy sa bawat isa, ating puso, upang tulungan ang ating mga samasagan community. Ang Wangan Pilipinas po, ay uh, paulit-ulit na, na nakikriticize regarding this. Di ba? Kagaya ngayon, meron na naman tayong Disa show. No? Sasabihin na naman nila, showy-showy na naman sa mga gan show ang OGP. Alam nyo mga kapatid, nag-meet and greet na tayo doon, nagkakilakilala na tayo, ipinromote pa natin yung mga lihiti mong nagbebenta at nagsusupply ng barel, Mga kapatid. Yung po ang purpose nito. Mapa-AFAD yan, mapa-DSAS yan, mapa-tactical expo yan. Lahat po pupuntahan natin yan si ito yung isa sa advocacy natin, mga kapatid, no? Uh, good PM, Admin AJ o OGP, si Kuya Icer uh, Villanueva, Cal5, yan, mga kapatid. Okay. Ito po si... Okay. Wait po ah. Okay. Watching from Davao City, Kadayawan Festival, yan. Kuya Ryan Blackburn ng Pampanga, magandang gabi sa iyo, sir. Promoting OGP Traed, ang wasto at susing paging responsabling pagmamayari ng barel. Maraming salamat po, Sir AJ at Sir Admin na sa walang samang paggabay, sa pagtuturo patungo sa paglago ng kaalaman, lalo na sa mga newbies, maging responsabling mamamayan sa OGP. Maraming salamat po, Tatay... Uh, uh, Rodrigo Espinosa. Maraming maraming salamat po. Yan, maraming maraming salamat po, no? At ito, mga kapatid, no? Kaya paulit-ulit natin itong uh, ipapaalala sa inyo, no? Ingatan po natin yung ating pribileyo, no? Sa mga newbie dito, pribileyo lamang po ang pag-aari ng Baril sa Pilipinas. At ang r five 10591, at kung ano-ano pa, naka na batas, hindi lang po r nine 10591, no? Isa lang po ang RA 10591 no kasi yung ating comprehensive law for uh, firearms and ammunitions, di ba. Yun po yung ating isa sa ating ah uh, uh, tuntunin no na na pinangangalagaan no na iginagala sa batas ng Pilipinas. Ngunit marami pa itong kaakibat na kapatid. No sa Revised Penal Code at sa criminal uh, criminal uh, law, marami po duktong-duktong yan no. Kasi bakit komplikado po 'yan at uh, domino effect 'yan, no? Oh. Nakabaril ka sa inuman, o oh. Inilabas mo yung baril mo in public places. O oh. paglabag sa r 10591. eh kung walang PTC, r 10591 na naman, nakapatay ka, o. Oh. Diba, Henius crime, duktong-duktong na po yun. So, yung kastilyong ibinuo mo as uh, padre de familia, guguho po yun. Kahit ano pang lakas ng negosyo mo, Madi-depress ang mga anak mo. Diba? Yung asawa mo mai stress ay lang sa mga walang katotohanan. Kaya ito iwasan niyo mapad. Ako po ay nagmamakaawa sa inyo mapad. Lagi po kayo manalangin. No? Ito sinasabi ko sa inyo. Dito pa sa Wangan Pilipinas, no. Hindi po natin sinasabing may baril tayo, magaling na tayo, nagte-training na tayo, eh kaya na natin. Hindi po. Huwag niyo pong ipagdasal. Kuulitin mo mga, mga kapatid, sa inyo. Huwag niyo na pong ipagdasal na mapunta pa kayo saril makoy o yung sitwasyong hindi ka nais-nais. Huwag -nais. nyo po lagi pagdadasal niya. Pagdasal po natin na po tayo sa mga gulo. Iiwas po tayo sa kapahamakan. Kung sa ganun, yung baril natin ay eh, hindi natin magamit. Hindi natin magamit sa ating kapwa-tao. Magagamit lang po natin yan kung ito ay kinakailangan. Kung nasa nasa bingit ng kapahamakan ng ating pamilya, ating ari-ariyan ng ating sarili. Ngunit kung gagamitin natin ito sa mga walang katuturan, inuman, away, paghahamon, kaya ang tanong ko sa inyo, mga patid, tanongin nyo sa sarili nyo, ipinagtatanggol ko ba ang sarili ko? Dahil ang linaw-linaw po na section 2 ng RTA 10591, no, sinasabi doon, the state recognizes tatagalugin ko ang estado ay ginagalang ang karapatan ng isang kwalipikadong individual No. Sa kanyang karapatan sa pagtatanggol sa kanyang sarili at ipagtanggol ang kanyang sarili no. So, sinasabi nga doon, no, ah, uh, the right to self-defense and to repel unlawful aggression and to maintain peace and order, di ba? In the absence of police, ibig sabihin, pag wala pa yung police, alam naman natin na number ng police, di ba, kulang para sa atin, mga patid. Kaya ginagawa ng ating PNP mga, makakaya nila para mag-rubing na mag, ng mag Paano kung yung mga matatalino po kasi kriminal, pag-rubing, op, oh, iikot mamaya pababalik yan, timing ang ka. So, may pagtatanggol mo yung sarili mo. May ang tanong, ipinagtatanggol mo ba? Kagaya ng road rage, nagkagit-gitang kayo, pinagtatanggol mo ba ang sarili mo? Ang tanongin mo sarili mo, bakit ako lumagay sa ganitong sitwasyon? alam mo na, na kinat ka, hinabol mo, eh inilagay mo talaga yung sitwasyon mo ron. Ngayon, nabaril mo. Kala mo ba homicide ang kaso mo? Hinabol mo eh. O pag matalino, yung abogado nung nabaril mo, o ngayon, o oh, Mr. Maghina, bakit nyo po binaril si Mr. Ganon? Ah, hindi ko po binaril, nabaril ko po. Nabaril nyo? Eh, sabi na ayon po sa CCTV, Mr. Maghina nilagpasan ka na po ng kliyente ko. Hinabol mo pa. Nung hinabol mo, binaril mo. Ngayon, ba? nasa yung intent to kill? Ikaw na. Ikaw yung nagit-git, hinabol mo, binaril mo. Dahil napikong ka, kinat ka eh. Ngayon, ikaw na yung culprit, mga patid. No? Yung paghabol mo pa lang sa kanya, that is intent. So, may intensyon ka, ba't mo siya hinabol? So ngayon, ikaw mismo ang naglagay sa sitwasyong hindi ka nais-nais yan po ang iiwasan ninyo. Minura kayo. Piyay ka, piyay ka. Sarado mo bintana mo, lagpasan mo, tapos na. Diba? Sinusundan ka, iwasan mo. Diba? Kasi once kasi na-engage yung mga pati, din sinasabi ko sa inyo, this, always de-escalate situation. Once kasi na-engage nyo, piyay ka, piyay ka rin, wala na. You're both fire. So, dapat, apoy siya, tubig ka, o, sarado mo bintana mo. Di ba? Tapos, ang usapan, magdasal ka manalangin. Uh, Mahal na Diyos ko, uh, iiwas niyo po ako sa kapahamakan. Uh, kasama ko po ang aking anak, ang aking asawa. Ayoko pong, ayoko pong makapanakit ng tao. At ayoko rin pong masakta ng aking pamilya. O, alis ka. Malaki pong, malaki pong ano, no? ng uh, pananalangin, mga kapatid. Wag niyo pong aalisin niya sa pang-araw-araw natin. Uh, sabi nga ng ating mga kritiko, ano ba naman si OG? Ano ba OGP? Ano ba yan? Seminaryo? ba diba? OGP family, ano ba yan? Ano? Uh, sabi ng ibang kritiko natin, uh, or orphanage, di ba? <laughs> OGP family, mga Bible verses, yan ang mga sineshare natin. Manalangin, ano ba kayo mga seminarista? Hindi pumapatid. Ang paggalang sa kapwa, ang pagmamahal ay Diyos mga kapatid. Doon po natin ibase yung ating advocacy. Kasi pag may Diyos po tayo sa grupo, matibay po ang ating grupo. Hindi po tayo group, sabi nila, Gun group dapat mga macho, 'di ba? Hindi, hindi, hindi. group tayo, although macho tayo, ngunit may pusong mamon, 'di ba? Ngayon tinatawag pusong mamon sa kapwa tao. pusong mamon sa pagmamahal sa kapwa tao. <laughs> Anong Pusong mamong alerto. Gano'n yun eh. Gano'n yun. May identify. Alam nyo mga patid, no? Diyan uh, natin ma-identify yung sarili natin. Simpleng tao. di ba? Ang OGP hindi mayabang. Ang OGP hindi mapagmalaw. Ang OGP ay mataas ang antas ng pasensya. Ang OGP ay may paggalang sa kapwa. Ang tanong ko, OGP ka ba? Ito na lang lagi ang tanong ni Admin AJ isinasabuhay mo ba ang pagiging OGP member? Nakalinya ka ba sa advokasiya ng One Gun Pilipinas? Nananawagan ako sa lahat ng member natin, magte-30 mil na tayo. Ang tanong ko sa inyo, diba? kaisa ka ba ng One Gun Pilipinas? Dinadala mo ba ang katuroan sa One Gun? Ganun yan, mga patid. Kaya, paglabas na ating registro, meron tayong oath, no? Paggalang sa kapwa, paggalang sa batas, at paggalang sa buhay, yan ang one gun Pilipinas. At pagmamahal sa Diyos, na Napakasimple, di ba? Kaya, ako nagpapasalamat sa inyo, mga kapatid, at sa lahat ng mga suporta ninyo. At uh, muli, no, mga kapatid, no, sa lahat po ng mga nag-comment ngayong gabi ito, napakakling topic lang pero sana naman po ay meron tayong mga natutunan at mga naibaon ngayong gabi. At syempre, ano, shoutout natin si Kuya Sel Ibang Elista, God May Admin AJ, shoutout from OGP Bulacan Chapter, si Kuya Jello Preconcilio, si Kuya Junel bakaw ko, yan, maraming salamat po. Si Kuya J. Ulit, yan. J. Ulit Kayabyab, yan. Modifications ng G3 po, uh, magwell lang po tsaka trigger. Tsas, naglagay po ako ng steep sa aking Taurus G3, mga kapatid. So ayan, mga kapatid, no? at nagpapasalamat tayo ulit sa lahat po na nag-participate at nanood ngayong gabi. So, uh, may announcement na ako. Uh, Siyempre, OGP Rizal, standby tayo for the uh, uh courtesy call sa ating uh, mahal na governor, Ma'am uh, Nina Inares. Maraming maraming marami. salamat. Kuya Jimbo, Salamat pala sa ating Wangan uh, Pilipinas Rizal Family no sa inyong uh, taus pusong pagsuporta sa atin sa Wangan Pilipinas no Watching from Antique kaya Mark Candido yan, shout out pala sa iyo no uh, sa iyong uh, congratulations sa iyong first firearm yung iyong uh, Glock 17 yan maraming maraming salamat So mga kapatid no uh, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa inyong suporta ulit no pinasasalamatan ko po yung ating uh, Uh, One Gun Pilipinas uh, chapters no? natin. At uh, wait lang po mga na May babasahin lang po si Admin AJ. Okay. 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 So yan. Babasahin lang po ang inyong Admin AJ. Okay, so nagpapasalamat po ulit ang inyong admin AJ sa ating uh, uh Senate of the Philippines particular po at lalong-lalo na po sa ating Committee on Public Order and Dangerous Drugs no sa ating uh, chairman no ating uh, senator Ronald Bato de la Rosa nagpapasalamat po kami at siyempre ang ating committee uh, secretary at uh, uh ating ka OGP ang ating uh, OGP training director kuya uh, Sir Lawrence Asierto share po maraming maraming salamat po MNSA at yan napakatibay po niya napakagaling idol na idol ko po yan sir uh, kuya Lawrence yan uh, share to po maraming maraming salamat at ito na mga patid, no nagpapasalamat tayo sa lahat ng sakripisyo ng ating mga chapter leaders at bumubuo po ng One Gan Pilipinas ito na po nagbubungan na ang ating sakripisyo para po sa buong gan community. Hindi lang po ito para sa One GAN Pilipinas. At naniniwala po kami ng Admin Corixman, palang araw, magiging isa tayo lahat. Alam namin na hindi natin masusuyo ang karamihan or kung yung iba na ayaw sa atin at nagkikritisay. Alam nyo mga kapatid, no? natural lang may nagkikritiko sa atin. Ngunit ito na yung panahon upang magkaisa tayo. Upang mas maibigay natin ang suporta at maging boses ng ating Gan community. Maraming maraming salamat po ulit no, ang ating uh, mahal na senador Ronald Bato de la Rosa at Sir uh, Lawrence Chierto po no nasa Senate na po ang One Gan Pilipinas. Congratulate po natin ang bawat isa at lahat ng kumakatawan nito. At siyempre sa ating mga chapter leaders at nabanggit ko kanina, maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre ang ating mga kasamahan sa Gan community, mga kapatid at uh, Ah, uh, 'yan. Kuya Kadil DeCro, uh, badges. Uh, good evening. So, maraming-maraming salamat po, no. Uh, uulitin ko, uh, ipagpatuloy po natin ang matas nintas ng disiplina, pagmamahal sa kapwa, no, at ang pagrespeto sa batas, mga kapatid. Alam niyo, One Gan Pilipinas, together we care, mga kapatid. Iisa ang ating layunin, iisang ating miti. Iisa lang po ang ating tagumpay. Magkaisa po tayo sa ating One Gun Pilipinas. Mabuhay pang pa gun community itong admin AJ. Huwag po kayong mayang mag-message sa akin sa inyong mga katanungan. At syempre, uh, i-announce ia ko lang po, meron pa po, po tayo dito mga unclaimed na shirts at yung mga last batch po paparating na. No? So, makakahabol po yan sa ating AFAD uh, meet and greet. Syempre, inaanyayahan ko po kayo sa August 24, Friday, 10 a.m., mga kapatid. Doon tayo sa MOA mga kapatid, yung ating uh, One Gun Pilipinas Meet and Greet. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, sa inyong mga suporta uh, mga kapatid. Yan. Siyempre, shout -out po natin na uh, very very big shout out sa ating mga kasama sa gun community, ang Reloader Guns and Ammo Trading. Siyempre, kasama po ang Frost Trade Firearms, no? ang ating uh, Jetter International Incorporated, Shooters Manufacturing Corporation, Arms Corps, Kasama po ang ating Clear Robert Special Gun Oil, Lucas Tactics Holsters, the affordable and quality holsters, ang ating Team Cuts, kapatid. Yan no, ang ating, uh, syempre, ang ating uh, G Firing Range, ang Armament Shooting, uh, ar uh, Armament Firearms and Shooting Range. No? Syempre, ang ating Team Cut Balogang Practical Shooters Incorporated, ang ating The Gun Store, yan, nakakalimutan uh, ko, Arsenal Fires Philippines. No? At syempre, uh, shoutout ko po pala ang ating... ah, uh, Uh, Mount Huro Lodge, uh, uh, 98 ng ating uh, Katbalogan, yung ating Free and Excited Nations of the Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. No? Ating presidente, uh, Doc Yulo, no? yan ang ating uh, most worshipful Doc Yulo. Maraming maraming salamat po. Siyempre, nagpapasalamat po ko sa inyong suporta at lagi nyo pong pagdarasal kay Admin AJ. Malalampasan po natin, tandaan natin, malalampasan natin lahat ng pagsubok. Kung tayo isama-sama, sama-sama sama-samang manalangin sa bawat isa at magbigay ng pagmamahal sa bawat isa. Mabuhay po ang God Community, Panginoong Admin Agent. Nagpapakalam po, pansamantala ngayong gabi at abangan niyo po sa mga live natin. Dito po muna tayo maglalive ah, kasi naka po yung isa nating uh, account. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Matibay po. One Gun Pilipinas. Thank you.